Hello mga kalayan! Hindi sila gagawa na naman kami ng Panibagong vlog! ice cream vlogs! Panibagong vlog ng ice cream. Ice cream. Sinabi, favorite niyang kumain ng brownies. Brownies. Hindi pala i-sponsor itong brownies na to. Kahit anong gamitin yung brownies, pwede na pwede. Tapos, ito yung laging madalas na ginagamit pag gumagawa ng ice cream, especially kung DIY. Ginawa wala talaga itong all-purpose cream and Alaska cream at Alaska saka Alaska content. condense. Parales. So yung flavor natin gagawin is brownies. Bali ilalagay natin sa Jar. Ito, lalagyan ko ng cookies. Lalagyan natin na Panibagong lang. Kesa itapon nyo lang, di ba? Tapos may gagawin natin, ilalagay muna natin yung all-purpose cream. Dapat i-mix muna natin pala kasi nung gumawa kami ng ice cream na Yakult. yung Yakult. Kaya medyo may tubig-tubig pa siya. Di ba i-re-ref nyo siya? Dapat kasi I-mix maging muna. mapino to. Kung may mixer kayo, mas I-mix mo maganda. muna lang. Pag mo gusto. Hindi nga. Diyan mo yung mix. Saan? Yan. Ako mo yung gagawin. Pakaano mo? Pakapilit mo. Bali galing pala ito sa freezer. Kaya medyo buo. Kailangan natin tutuin. Kung may mixer, mas maganda. Kaso wala na yung mixer. Ang meron lang kami sa Huh? Bali yung lahat pala ito, kung hindi nyo pala titikman yung all-purpose cream, malinang lang siya. Hindi kasi ang tumapak. Kailangan muna natin i-mix. Ako yung mag-mix. Diba ayaw mo yung mag-mix? Picture natin hanggang medyo lumapot. Meron na naman kaming ice cream. Tataba na naman ako. Galing ng mixer ko. Kasi nag-mix dito. Nakaka-enjoy siyang gawin. Especially kung kaya kasama mo yung iyong loved ones. And guys, pwede na siguro yun. Tapos ilalagay natin ang Alaska content. Bali ito, 250 ml. Tapos yung Alaska content ay 300 ml. Bali ilalagay natin lang ito kasi wala naman tayong paggagamitan. So let's Excited ako kasi favorite ko kasi ito eh. Yaman! Haluin pa bang lalagay natin? Kuwi! Sorry ko! Wow! Lumapot! Taas ah. Tapos ganito lang to. Ngayon, easy open ka na yung mga Alaska. Dati Oo. hindi man siya easy open ka. Ang hirap kaya yung Lalo ginagawa ng mga delata na halos Saka, easy open ka. wala kang pang ano ng ano. Pang ano? Pang ano? Pang taas. Yung pang gano'n. Kung wala kang gano'n yung can opener, mahihirapan ka kung sino ba. Tapos, pag kung sino ba ginamit mo, lumalabas agad sa yung condense. Weighted nga yan. Kaya nga, mas maganda yung easy open can para isang ganun lang. Meron na agad. Meron na agad. Isang bowl na naman.
Okay? After Ito nyan, nilalo muna natin. mix mo. Kaso okay lang to. Diba? Kakain, diba? Tayo lang naman nakakain. Diyos ko, may naman. Yan, okay na daw to. Pinag-take ko na. Kasi kami lang din naman yung kakain dito. Dalawa lang kami dito sa bahay. Ako. Dalawa lang po kami. Kaya wala kayong naririnig na ingay kasi wala namang kasama dito. Kuwi na to, ko. Tapos, itong brownies. Alay na. Aray. So, ito yung brownies natin. Hindi ako magpapapa. Kasi kakatapos ko naman ito. So, surprise na naman ako. May napako yan. Lalagyan lang natin itong brownies. Ano yan? Yung buo mo ilalagay yung brownies or i-ano mo pa siya? Pipinuin yung brownies ko. Mas maganda kasi medyo pino eh. Open mo na. Okay na yan. Buo na lang. Buo na lang mas Oo. maganda. Buo na lang. Gagawin lang natin ay maglalagay lang tayo ng brownies dito. Ba't dyan? Hindi dito. No, it's here at the Chard. Lalagay lang natin ng brownies. Ta-da! Ta-da! Para dito, Tama. nalagay yung ice Ta-da! cream. So, tig-isa tayo. Oh, kanya-kanyang sangkap. Let's! Sa akin dito. Wait lang, lagyan mo ng ganito tapos lagyan mo ng brownies. Para, hindi sa ilalim na lahat yung brownies. Diba? Kailangan, nakapan. Ano naman to eh? Tawag dito, liquid naman siya. Hindi yan dapat nakakumalapit ko. Kaya tayo mo. Liquid naman. Liquid naman siya kaya kaya madami, di ba? Ang lagyan mo lang tayo. Kambuha na. Kambuha mo pa. Wait lang, grabe. Hindi pa ako tapos, hindi ko umakit sa taas, oh. Wait, Sa'yo. lalagyan mo na nga ng ganyan. So, tatry ko na yun sa akin. Kumitay ka. Uy. Ano? Lang. Wala ka na ba? Wala na? Wala na. Hindi ka na kukuhan. Tapos, Kukuha ko nun. Wala pa akong ganyan. wala ka pa. Kasi, ubos mo yung ano. Ay, diba? Yun. Sayang yung lurupot yung down. Okay. Oh! Ay, so, akin yung yellow na lipstick. Tapos medyo rin natin. Ay, kung nakalala kasi. Lumikal bawal yung sabon. At pagkakaran natin, sila is perfect. So yun guys, pwede na ito. Bali ilalagay na natin sa freezer. Tapos Wow. after Ibalang natin. 5 hours siguro, pwede na natin tikman kung ano ba ang lasa ng ating DIY ice cream. Di ba yan nag-gelo? Pinakain mo na? Kailangan ko nga, dahil mo na nakain, nagreklamo ba ako? Sige na. Lagyan na natin dun sa freezer.
Sabi ko papakan yung yellow. Kasi favorite ko yung yellow eh. Ginawa ko yung taklam ko. Pimiento. Akin yung yellow. Lalagay din natin sa freezer. Ayan. Ito rin. Pimiento. Yes. Tapos. Hi guys! What's up mga kalayan? What's up mga kalayan? After many Huh? What's up? What's up mga kaluyan? So yun, excited na naman sila sa aming bagong DIY ice Ice cream na cream. Brownies ice cream. Yes, Sarap. panibawang flavor naman to. Oo, titikman na natin ngayon yung aming ginawang DIY brownies ice cream. Kasi mahilig siya sa brownies kaya yun. Naisip namin gawin. So, sana yung yellow, Saka saka yung red. Tara, tikman na natin. Wow! Masarap! Tikman na natin. So ito na ang mga kaliyan. Tikman natin ang aming Ice cream! Choco brownies ice cream. Tara, let's. Ito. Kahit naka-freezer siya ng matagal na yun. Bali, pwede nyo nang i-freezer ng mga 5 to 7 hours. Boom! Ang sarap nito, promise. Promise. The best! Ice cream! Hello? Sarap. Ang sarap ng nagagawa namin ice cream. Nung una, yakult ice cream. Tapos itong brownies. Mag-try pa kami ng mga iba. Parang hindi nang pabili ng cake. Sobrang mahal ng cake. Tapos pabili ng chocolate. Ang dami pa. Mas makakamura kayo pag gumawa na kayo sa bahay ng ice cream. Kaya bumili kayo. Oo. Kahit anong flavor na yung gawin. Matapansin Basta ko pa meron yung na kayong condensed na kanin sa cream. Pwede lang yun. kahit anong flavor. Pwede lang yun ng flavor. Para kami try lang yung mga ibang flavor. Pero kung napakasarap nito. Sarap na to. The best yung ano na. Tapos buo-buo pa yung mga brownies sa loob. Ah. Sobrang ito? First time ko palang makakain ng ganito sa ano. Ay. Ako nga first time ko lang gumawa ng ganun. So yung mga kalimut, sobrang sarap talaga ito. Brownies ice cream. Try nyo. Hindi ko masisisi. So yung mga kalimut, Talaga yung buwan mo namin. mapahaba na. Take time ng panunod. Next vlog magtutunan pa kami ng Abangan nyo pa yung mga iba't ibang flavor namin na ice cream. Go vlog. Magandang ng Flavor, any flavor. flavor para matay din natin. Yeah. Comment lang kayo sa baba. Thank you for Thank watching. you for watching. Bye-bye. Bye-bye.